Hi, what's up mga ka-goals? Hello mga ka-goals. So this is some of our members. Hi, I'm Joyce po. Hello, ako si Edward. I'm Edward Cullen. And I'm Charles again. So today guys, Edward will explain the mga bagay-bagay na gagawin namin po ngayon. Siya po ay true artist, our architect, who will gonna make the G.A.goals house. So, explain it. Okay. Ito, galing ako sa Pure Gold. Pure Gold. Pure Gold. Let me take a selfie. Mga simpleng kakailanganin lang natin. Opo. Ano to? Bula, tissue, black coffee, and ketchup, toothpick para dun sa mas mga effects na mas maganda. Tapos eto. Oh, hindi ko to binila. Hindi to galing sa Pure Gold. Ito galing to kay Joyce. Mga na lang, effects din mamaya makikita niyo. Tapos eto, syempre pagtanggal. Tatanggalin na natin. So, ngayon nalaman niyo na po. Hintayin na lang po natin ang ating model. Kasalukuyan po naglalaba. Ang pangalan niyo po, Janela, at kayo po ay magugulat sa kanyang itsura. Wala, bakit ganyan, ala? That was a very dangerous maneuver. Si Idiot! Oh! Joke! Ito po si Janela Padre, ang hinihintay na po. Hi! Saan kayo naghahanap? Andito lang naman ako. Oo nga naman, pwede nangyari, grabe mo na. Wait, So guys, magsisimula na po kami. Ito po si Janela Padre. o sabi sabi niya. Ito hindi to galing sa Pure Gold Galing to sa kala Janela at George. Human Resources. Ito po siya. Ayan. Tapos ito. Siyempre para ano natin yung mga tissue. Yun lang. So start na natin. Sinong una? Ako? Handa na akong masira ang mukha. Okay. Um, First, kailangan muna natin magdasal. wow! Don't stop praying. Yung nakakatakot. Ano ba? Lahe. O yung magot. Ew! Ew! Joke lang. Ayoko! By the way guys, follow us on Instagram. Tulad na lang kay Ali. Kaya ganito. Yan na lang. Ano lang. Guys, ito. Pakatawin. Okay. Eh, right. Akin yun ah. Dito. Try nating imit yan. Wow! Kahit close enough dyan. Start tayo. Okay. Pag nilaban, natatanggal na kami. Opo. Opo. Ketchup lang po, tsaka coffee. Ready na? Oh my God, nililigid mo siya sa mukha ko. Aha. Oh my God. Ang baho niya. First, syempre glue muna. Naligo pa ako. At pala hindi muna. Ayun na, okay. Isipin mo na lang yung mga cake Ang kapag may baking. Follow me. And, Everywhere. ito muna. Audio Jungle. Eto naman. Cotton. Bale dito naman siya sa may gilid-gilid. So, we will go to the next level. So, ito na siya.
too cool. Yes. Are you gonna blow a bubble for us? Hold on. Yes. Yes. All right. Look in the camera. Yes. And that's a wrap. Hi guys! Ako naman yung Gagawin ko siya ng like this, pero maliit lang. So, papakita niyo sa inyo. Sa braso kung ano lang. yung dito. I'll try my best. Hirap magsalita kasi Halloween. Hindi po ako eksperto dito, kaya wag niyo po akong i-judge. Kakatuto ko lang po kanina. Basta po yun sa nakita. Wag niyo po ako i-judge, pero So guys, eto po yung gagawin ko. Ayan po. Nakita nyo po sa screen. Yan. Ayan po. Opo. exactly like that. Minutes later. So guys, ayun na nga po. Pakita nyo dali. Ito Pakita po, niyo yung mga finished product niyo. Ito guys, yung ito po yung akin. Kinagat po ni Janela. Ayan po. Tapos si Janela, ayan po. Sa akin? Teka. Nails ni Janela. Dahil ako yung gumagawa. Oh my God. Grabe Wala sa akin. guys. So, gusto namin mag-thank you kay Ed. Welcome. So that's it for guys. My name is Edward. Joyce. And Janela. And Charles. And don't forget to like our video and hit the bell. And subscribe, guys. And follow us on Instagram. And Twitter. And Facebook. Yeah, if you have any comments and Concerns. requests, Yeah. just comment down below. You know. So, bye guys. See you to our next video. Happy Halloween!